ano ba yun? Inadya. Ayan, okay lang. Oh, ang ganda! Wow! Gold! Ayan, ano yan? Diba? Parang heels, oh. Oh, pa! Yan. Hala, ito siya, oh. Pa. Pa pa dyan. Thank you, Elena and Nadia! Ang next po natin bubuksan ay kay Ate Aika. Ayan, tara. Thank you po pala sa mga gift. Ay! Kaya ang kulay. Oh my God! Thank you po! Ganda, katulad sa classmate ko po. Thank you po talaga. Na-appreciate ko. Ganda! Ayan, ako. Class. Yan siya, guys. Thank you po, Ate Aika. Love you po. Next, kung bubuksan natin ay from John Andre and Lindsay. Ayan, okay. OMG, may tsinelas na ako. Look. Meron siyang Mickey Mouse. Yan. Tapos, nakalagay, Happy 7th birthday, Cheska. Ang ganda! Ayun o. Thank you, Jen and Ray and Lindsay. Yan. Ang next pong bubuksan ay kay Teacher Richel. Yan. Ito, guys. Picture. And pa, nakalagay, well, house. Welcome to my house. Ang ganda, guys. Tignan niyo to. Ayan. 3 plus 8. Ang dami po. Thank you po, Teacher Richel. Na-appreciate ko po. Ang next ko pong bubuksan ay from Tita Jen and Arkin. Nakaya siya. Saan ba yun? Yan. Ya. Ano kaya ang bibigay sa wow! Ito. Wow, Melody! Thank you po, Tita Jen and Arkin. Next item, guys. Ano kayo? Ito, from Zylie. Thank you, Zylie. Ano kaya? Ang maibigay sa akin? Wow! Ayan, guys. Tali. Ayan. Tapos, tali rin. Ganda. Tapos, ano ito? Ay! Ay! Short! Thank you, Zaidi pala. Ayan. Crop top. Thank you talaga. Na-appreciate ko. Next item!
Grabe. Nakalagay goods thing set. Ano kaya? Oh my goodness. Thank you talaga. Ang next po natin bubuksan sa best friend ko. Ang pangalan niya pala ay Amara. Kung napanood mo ta Amara, thank you talaga sa lahat ng binibigay mo. Aww. 3, 2, 1. Ayan. Ayaw siya. OMG, ang ganda. Joke lang. I love you. Happy birthday, Cheska. Love, Amara. Ito pala siya. Aww. Ito. Dress. Yan. Ganda. Oh my God. Thank you. Next naman, ano po yun? Ta. Kaya ang bigat. Ito, Cheska. From Chloe. Thank you pala, Chloe, pag napanood mo to. Ganda guys, sobrang ganda. Thank you pala, Chloe. Next item. Kay Ate Fiona naman. O yeah. It's item. Oh, ang ganda. Thank you po. Next po natin. Ito. From Ate LJ and Kuya Iloy. Thank you po. Thank you po. Thank you po, Ate LJ and Kuya Iloy. Pesos. OMG, ang ganda. So, pati to. Elsa. Elsa. Guys, so. Ang next natin po bubuksan. Ito. From Kuya Enzo. Thank you po, Kuya Enzo. Kaya. Ano po? Mag na Hello Kitty. Thank you po pala. Ang ganda, oh. Yan. Ang kasunod po. Ito. Ito galing kay Kuya Rog. Thank you po, Kuya Rog. Ang ano, maano siya guys. Gaan. Pili ko stock toy. Mamaliit. Bob? Wow, ang cute! Ang cute! Thank you po, Kuya Reg. Ang next nating gift. Ito! Cheska from Lorin. Thank you pala, Lorin. Ayan. Ayo. Damit. Thank you pala, Lorin. Ang ganda. Ang cute. Ang cute pala, Lorin, oh. Ganda. Thank you, Lorin. Love you. Ang next po natin, eto na lang, kay Tita Jessa. Thank you po pala sa mga nagbigay sa akin, pati kay Amara. Love you, Amara. Kasi best friend ko na best friend ko po siya.
regalo. Ito kay Aliyah May. Thank you pala, Aliyah May. Love you. OMG, may pang colors na ako. Ano to? Aliyah, yan si Aliyah. Ako. Tapos si Amara, si Missy, si Zylie. Mga kaklase ko po pala yung nagbigay nito. Meron pa? Meron pa. Ito pala. Ano to? Yan. Teddy bear. Aww, ang cute. Thank you po pala kay... Ay, meron pa. Ito, oh. Meron pa. Yan, guys. Meron na ako pang tulong. Meron pa. Meron pa. Ito. Ito. Opa. Ito, Cheska from Aliyah. Ayan. Happy birthday. Sana lagi kang healthy. Thank you pala, Aliyah. Ang sweet mo naman. Aww. Next! Ito. Galing pala to kay Camille. Thank you, Camille. Ano ko to? Ayan. Ayan, guys. Kaya next! Ito. Kay Raisha May. Thank you pala, Raisha May. Siguro damit. May paggaan doon eh. Oo, damit nga. Galing ko manghula, no? Ayan. Ay, hindi. Short. Ay, hindi. Ang liit. Ay, crap. Thank you, Raisha May. Next! Ito kay Cheska from Liam. Ayun pala, si Max Liam. Thank you, Max Liam. Oh, thank you, Cheska. Nag-iisa sa letter C. Ayan. Meron pa. Ito. Thank you, Liam. You know, guys. Cute. Kala ko naman sing-sing eh. Ang kasunod po ay kay Ate Yana and Agatha. Thank you po. Ang cute. Thank you po pala. Ano naman? Hala, headband. Thank you po. Ito. Thank you po pala dito. Dami ah. Ito. Ang ganda po. Maganda po nung binibigay niyo sa akin. Aww. Po siya. Next. Ito na lang. To Cheska from Ate Kakay and Caleb. Thank you po. Yan ano kaya? Ay, dress! Dress! Ayan, guys, so. Wow, ang cute. Ayan, guys. Ang cute. Ayan. Next! Tatlo na lang. Ay, apat. Ito kay Macy. Ang ganda. Pang Christmas. Shane Kids. Ano po yun? Feeling ko dress. Dress. Yun! Unicorn! Yan, guys. Yan. Pati ito. Ano kaya ito? Ito. May hoodie po siya. Thank you po. Aww. Ang kasunod po ay kay Jewel. Nakalagay dito. May card. To Francesca. Happy 7th birthday. God bless you.
Na from Naria Jewel. Thank you, Naria Jewel. Ito gusto ko eh. Ayan guys, makeup. Yan. Tapos, ito guys. Ay, ito. Maganda. Cute. Thank you na Maria Jewel. Ito, nakalagay. Yan. Sticker. From Jewel. Dear Francesca, happy 7th birthday to yan. And me. With me. Ayan. Okay, Maria. Next! Ito po kay Kael. Yan. Na-box ko na po kanina dun sa party ko. Yan. Tara, buksan natin ulit. Guys, may saklay. Thank you po. Thank you, Mel, sa egg pie. Ito po pala yung bigay ni Tita, Tita Sel. Ayan. Tapos ni Razel Art Mabini. Thank you po. Ang next po, ang pinakahuli, kay present ni Jollibee. Ayan. Tumbler ko. Jollibee. Ayan. Tapos may kasama pala siya ng straw. Ganyan. Thank you, Jollibee. Meron pa ako nito. Ito, from Tito Fidel. Yan, thank you. Thank you po. From Tita Ginea. Thank you po, Tita Ginea. From Tito Rek and Tita Richel. Thank you po. From Tita Mercy. Thank you po. From Tito Al. Thank you po. Thank you po sa iyong lahat. Love you po all. At dito po nagtatapos ang ating unboxing. Thank you po sa mga regalo niyo. Bye-bye! Like and subscribe!